Yo, Tito Bry is back with another video. Let's go! Alright, so ngayon, ang lulutuin naman natin is chicken lumpiang Shanghai. At ang mga sangkap nito ay una, kailangan natin gumamit ng carrots. Yun oh, napakaganda. At gagamit din ng itlog. Oy, itlog! At lalagyan natin ng bawang. At kung may bawang, lalagyan naman natin ng sibuyas. Sana ba yon? Ito sibuyas. At syempre mga kuis, pangpalasa lang, gamit tayo ng asin at saka paminta. At ito yung chicken giniling natin. At syempre, lumpia wrapper natin, small size yan kasi pang business to. Ayun, so mga kuis, dito hindi ko na muna i-discuss kung paano maghiwa kasi alam naman natin lahat kung paano gawin yan, di ba? Di ba? Sagot! So, ganito na lang, kung isa ka sa mahilig kumain ng lumpia at kung gusto mo din magnegosyo or mag-start ng small business, then napaka-perfect ng video na to para sa inyo. So, i-share ko sa inyo kung paano ako kumikita sa paggawa at pagbenta ng chicken lumpia. So, tara na! So, ayun na nga mga kuis, bale, naisipan kong negosyo dati is yung pagkain na masarap, yung trip ng mga Pinoy at yung pangmasa lang para afford naman ng lahat, mapastudyante man or kahit sino. So, dito naisipan ko yung chicken lumpia, yung pure chicken talaga, yung giniling. Kasi alam naman natin, lahat naman ng Pinoy siguro is trip yung lumpia. So, dito, sa pricing is, binibenta ko siya ng 5 pesos each. Bale, ako na lahat yun. Ako na nagpiprito, lahat-lahat. At meron ako mga reseller na nag-order sa akin. Binibenta nila yan. So, minsan may reseller na nag-order ng 50 pieces. Meron din namang mga reseller na gustong kumuha ng 100 to 150 pieces. At lahat ng yan is consignment. Para naman lahat, win-win situation kumbaga, kikita ako, kikita din sila. At pagkatapos nun, kinabukasan, kukunin ko yung order nila, di-deliver ko yung order, at the same time, kukunin ko naman yung nabigay ko sa kanila. At yung presyohan naman nila, since na nakuha nila sa akin ng 5 pesos, free delivery pa, so sila binebenta naman nila ng 7 pesos to 10 pesos. Depende na sa kanila yon. Basta sa akin fix talaga yung 5. So katulad nyan, yung order na yan is 300 pieces. To be honest, medyo mahina tayo ngayon kasi Holy Week naman. So kung imagine din sa 300 pieces, i-times mo yan ng 5, so may 1,500 ako. So ipagpalagay natin na 800 yung kapital ko dyan sa 2 kilos ng chicken na giniling. So nakagawa tayo ng 300 pieces. So meron din akong 700 pesos na kinita. At syempre may mga tulong naman tayong nakuha sa mga kasamahan ko dito. Then bibigyan ko din sila. Kumbaga sesweldohan ko sila. So yun na nga, ang napakadali lang talaga gawin ito. Yung mga ingredients, ipaghalo-halo nyo lang. Pagkatapos dyan is ilagay nyo lang sa wrapper, then good to go na, prito na kayo dyan. At pagkatapos nun, deliver nyo lang, kinabukasan, same process, gawin nyo ulit, kikita ka na. Pero mas maganda talaga kung dadamihan nyo yung order, kumbaga kumuha kayo ng maraming reseller para mas malaki yung kita. Kasi papiso-piso or dos lang naman yung kitaan dito. So mas marami, mas maganda. So pagpalagay na lang natin na nakakuha ka ng o gumawa ka ng 1 million pieces, di may 5 million ka na, instant millionaire ka na nun. 'Di ba? Isipin mo 'yun, dahil lang sa lumpia naging milyonaryo ka. 'Di ba? Milyonaryo ka na niyan. So habang nagmi-mix tayo diyan, maghahanda ako sa lumpia wrapper, paghihiwalay natin sila. Kasi wala namang forever. Then after nyan, ilalagay na natin yan, irarap na natin yan. So balikan ko kayo mamaya mga kuys.
Ayun no, so update lang, nagising ko na silang lahat. So yung iba nagalit kasi 300 pieces lang daw, ba't daw ginising ko lahat, dapat daw isa lang. So yun na nga, since na natulungan na nila tayo, yung iba dyan nagtatanggal na ng lumpia, naghihiwalay na. So yun, na din ako, tumulong na din ako dito. So balikan ko kayo mamaya right after mapaghiwalay na namin lahat ng lumpiang wrappers. So stay lang and we'll keep you updated. So dito mga kuys, since na medyo late na din at kailangan namin na agahan yung pag-deliver kasi may biglang tumawag na nagre-request kung pwede agahan. So habang naghihiwalay tayo ng mga lumpia wrapper, yung kasamaan natin dyan is nagbabalot na siya ng lumpia. So para madalian. So ang isang kasamaan ko is nagpiprito din ng lumpia. Para talaga matapos agad. So ganun lang, speed lang, sabon lang. So balikan natin yan mamaya. So ito na nga yung mga lumpia natin, ganitong size lang, 5 pesos yan. So sulit na, 'di ba? So ito na, magpiprito na tayo. So una, syempre basic na basic, maglalagay lang muna tayo ng mantika since mainit na yung ating lutuan. So hindi na natin kailangan magpaalam kay mama dyan kasi hindi naman ganun kaganda yung lutuan natin. So nagiging stricto lang naman yung mga nanay pag maganda at mahal yung gamit nila or yung lutuan. So ito na nga, so medyo mainit na yung mantika, so maglalagay na tayo ng mga lumpia dyan. So pinagsasabay-sabay ko na yan, 20 pieces, maglalagay tayo para yun, again, speed lang. Para ma-deliver na natin agad. Kasi meron yung iba natin mga reseller, gusto nila na ma-deliver na yung lumpia by minsan 10 a.m., 9 or 11, depende na kasi basta before lunch. Kasi gusto nila lunchtime or 1 tapos na or ubos na yung paninda nila. So yun, speed lang. So magpiprito muna kami, babalikan natin yan. Kaya yun, dito medyo brown na yung natin, lumpia. So pwede na yan, saktong-sakto na yan. So yun, nahanguin na natin nang makapaglagay na tayo ng mga next batch natin. At para ma-deliver naman natin. So yun, balikan ko kayo mamaya mga kuys. Tsaka mga kuys, ma-share ko lang din sa inyo, hindi lang pala ito yung lumpia yung ginagawa natin. Kasi minsan gumagawa din naman tayo ng mga cakes or mga kahit anong mga sweet na nasa tub. Binibenta din natin yan sa office or kahit sino mga gustong reseller. Which is, i-share ko din yan sa inyo siguro mga next video. Hindi lang naman ito yung pagluluto yung mga ginagawa ko. May mga kalokohan din na gusto ko talagang i-post. So, siguro next time ma-upload ko kung ready na ako. Ready? Ano yun, teenager? Pero seryoso mga kuys, yung ibang pinagkakaabalahan natin ng mga extra income, i-share ko din sa inyo yan sa mga susunod na video. So, ayun, pa isa-isa lang. Hindi tayo speed dyan. So, yep, abangan nyo na lang at willing akong mag-share. Ano yun? Friends lang? Close lang?
So, yun, isasalang na natin yung mga next batch dyan. So, I'll keep you updated mga kuys. Balikan ko kayo. So dito mga quiz, nagsasalang na nga tayo ng last batch natin. At tulad ng sinabi ko sa kanina, may mga ibang pinagkakakitaan pa tayo. At napaka-importante kasi marami tayong extra income. Kasi alam niyo na, sa hirap ng panahon ngayon, nagmahala na yung mga alak. So kailangan talaga natin mag-ipon para may pang-inom tayo. Pang chip in. Imagine dati 500 mo, lasing ka na. Pero ngayon, 500 mo, 3 bote pa lang yan, bitin pa. Kaya talagang mag-ipon tayo ng mag-ipon para makapag-inom tayo ng mag-inom. So sa mga umiinom dyan, order na kayo ng lumpia sa amin. Yun pala yung, yung target, magbenta pala. So mga quiz, tutuin lang natin to. Balikan natin yan mamaya. Entertainment. So ayun na mga toys, luto na. So yun na, 5 pesos lang yan. So ulit. Tingnan mo naman, napakaganda, napakalaki at may suka pa. Tara, bili na. So mga kuy, salamat ulit sa suporta nyo sa mga video namin. At sa susunod na mga video ulit, sa mga business tips ulit natin. At please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell for more updates regarding with our video. At again, ilalagay ko na din yung link ng aking kapatid at tita ko sa description. Paki-suporta din, paki-follow din. Thank you ulit mga kuys. Bye for now.